I'm Gian Franco Viterbo. I'm one of the content producers of Gadget Pilipinas, and I handle all human resources job in Blip Media and Gadget Pilipinas. So today we're gonna test out the new ASUS ROG Claymore, the Gladius II, the mouse, and the newest headphone from ROG, the Fusion 300. So we're gonna play the PLAYERUNKNOWN'S BATTLEGROUNds. So I'm gonna use the ROG Claymore, ROG Gladius II, and the ROG Fusion 300. So what's special about the ROG Claymore? So ang ROG Claymore, meron siyang Cherry MX Red na may RGB. Meron siyang detachable na numpad. So next, itong Gladius II. Ang Gladius II, meron siyang specific button for your DPI. So when you're aiming down the sight, pwede siyang pindutin, i-hold, then slowly babagal yung DPI nyo para maasinta nyo talaga yung kalaban nyo. Okay? So next, yung ROG Fusion 300. So what's special about these headphones? So meron siyang built-in na 7.1 surround sound, and meron din siyang foldable na mic para hindi na siya tatanggalin, hindi na siya mawawala. And you can connect it via 3.5mm and micro USB port para magamit nyo fully yung 7.1. Ang ROG Fusion 300, meron siyang built-in 7.1 which can be used via the micro USB port. Pero as of now, we're using the 3.5mm connecting to a Sennheiser amplifier that simulates a 7.1 surround sound. So, paano mo siya magagamit ng fully itong ROG Fusion 300? Mas maganda siya kung isasaksak mo siya sa computer via the USB para meron siyang red lights dito, tsaka talagang surround sound yung maririnig mo sa kanya. Okay, so ngayon, tetestingin na natin siya lang lahat. Maglalaro ako ngayon ng PUBG para tingnan natin kung gaganda ba ang performance ko o hindi. Sige, let's go! Makikita nyo, mabilis, di ba? Pag pinindot ko yung DPI, bagal na. Di ba? Mas madali. Mas makaka-chicken dinner. Shanty dope. Okay, let's go. Let's do this. Dami ng drop sa military base. Let's drop here. Meron akong kasabay. Wala. Okay, ito yung isa sa favorite kong spot. Okay. Kasabay akong isa. Oh no. Oh oh
What? Wala ba? Kamu. Oh no. Kabila. Ano ba? I think I saw him. Oh! La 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 la. Andito siya. Kumukuha ng gamit. Ano ka ba? Ma-AR ka bang tao or? Favorite ko yung M4. M416. Madaling mag-aim dun eh. Ewan ko, base lang sa akin siguro. Panakot lang. Oh yeah! Lock pa siya oh. Oh, nice. Okay, we're out of the circle. Lapit lang. Usually may sasakyan dito. Parang wala ngayon. Oop. Ano yun? The west. Rinig na rinig ba? You know. Favorite? Ayaw ko to. I prefer M16 rather than AK. Seconds. I have to move. Nako. Sa taas.
May tao. Taas. Kinakabahan ako, putik. So ayun, naglaro tayo ng PUBG. Medyo natalo ko pero okay lang kasi ang experience ng nagagamit ko tong mga peripherals na to, ang ganda. Lalong-lalo na tong Fusion 300. Itong Fusion 300 kasi meron siyang 7.1 na built-in. Although naka 3.5 kami, magagamit siya fully via the micro USB port. Talagang sulit siya. Meron siyang mic and everything. Yan. So itong mouse, gamit na gamit yung DPI button kasi talagang maaasinta mo yung kalaban, walang kahirap-hirap, basta tutok mo lang, patay. Ayan. Sa keyboard naman, itong ROG Claymore, tactile yung feeling, hindi siya ganun kabigat mapindot kasi pagka pindot mo ganun talagang mag-respond siya agad-agad. Siyempre RGB, kaya magandang tingnan. So patigin pa lang yan, we're gonna be live at our Twitch channel at twitch.tv/GadgetPilipinas. And don't forget to check out these peripherals at ASUS ROG participating stores nationwide. And this has been Kokoy of Gadget Pilipinas. See you soon on our next video.